Ayun po. Kalali tayong common. Sumusuba. Yun. Thank you. Sumusubang common. Nadali natin. Wee, swerte. Swerte po. Common. Black common. Nadagdag pa tayo dito. Sumusuba po dito. Mga kadiskarte, good morning po. Sana mapagpalang araw sa atin lahat mga kadiskarte. Another day naman sa ating panibagong vlog. So ngayon maniniksay tayo. Medyo matagal tayo hindi nakapaniksay gawa ng naglilimas tayo sa fish pan. Pagod pero okay lang. At least nakukuha natin ating panggasolina sa ating paglilimas. So hindi ko na po linimas yung ibang butas kasi napakahirap. Nakakapagod. Hindi natin kayang buhatin yung makina ng tayo lang. Naghahanap pa tayo ng mga kasama. At doon din po sa ating linilimas konti lang po ang laman na kiwit tsaka dalag. Kaya hindi rin po tayo masyadong kikita. Halos balik puhunan lang. Halos balik gasolina ang nangyari sa atin. Kaya stop na natin yung ating paglilimas. So yung mga pag iniwan natin yun, yung mga mayang isda doon, siya lang ang kukuha. Kahit pa paano makikita pa naman sila kung bumabo na yun. Pero hindi po nila malilimas yun ng basta basta dahil malalim pa. Pag bumabo siguro. So hindi natin alam kung papayag pa yung may-ari doon na magtanim tayo kasi 1 month na lang tayo, alis na tayo doon pero baka pumayag pa po, baka bigyan tayo extend na kahit 1 buwan lang. So ngayon maniniksay muna tayo. Ayan, dito po tayo sa malawak na spot. Ayan, yung nating spot. Ang problema medyo mababaw na pero wala pang isda. Anak ko nakapansin. May nakita tayong nakabangka at wala pa daw siya nakikitang nakaangat. Meron daw mga silver na maliit. So subok pa rin tayo, baka sakali pagbigyan tayo ni Lord ng kahit na meron, kaya hindi masyadong kita. May mga tumatakbo po may mga biglang lumalangoy siyang pag naglalakad tayo baka masakaling makatsyempo tayo kahit pa isa-isa lang na maganda sukat. At least nakakahuli tayo. So ayan mga kadiskarte, simulan natin ating paniksay. Kaso malalalim. Banaag na bagya lang. Susubok tayo baka sakali abutan. Dali natin. Diyan po natin hangad ngayon yung maraming huli. Hangad natin makahuli ang sapat lang, ayos na. At least nasubukan natin dito sa spot natin kung po pwede na. So ito po yung di natin napapasok pa uling spot natin ngayon. Napasok na natin. Kaya lang medyo malulang po ang panahon. Di bali basta't may magpahuli sa atin. Nga lang kita. So lakad-lakad tayo baka sa usag meron. Silver po, maliliit nga. Ayan o. Alanganin lang. Dami. Hanggang 2 to 3 fingers pa lang po ang laki na. Mga lambuan pa yan bago magsilaki. Dami sasawa tayo dyan kung talagang puputokan natin yan. Kaso di pa obra kaya hanap tayo ng ibang malalaki. Kalubog lang, nawala pa.
Umangat ka naman. Ayun, huli, sample. Hindi ko alam kung gaano kalaki. Ay, meron pa oh. Ayun pala yung malaki eh. Mali ako ng binara. Ayun pala yung mas malaki. Di bali, at least huli. Alam natin gaano kalaki. Pwede na. Pwede na po oh. Ganda na pala sukat. Wow, pagtigaan natin to. Lubog lang po sila. Pakitambingan natin yun ah. Pwede na. Basta tinamaan. Ako hindi. Sana mo, madali ko to. Maganda-ganda na sukat ito eh. Kaso umangat malayo pa. Sana dito sa mas malapit-lapit umangat. Para mabanag ko. Ako natakot. Wala. Yun. Lakda. Pulahan. Kisay siya. Thank you Lord. Yan, kahit na madalang ng malalaki, at least nakakahuli tayo. Sana tuloy-tuloy lang po. Ganda sukat ito. Silag bumanaag. Okay, 5 fingers. Good size. Ito. Matok kaya tulog agad siya. Okay, dalawa. Meron pa. Try. Subukan natin. Papaya. Pwede na yung sukat na yun. Nawala pa. Sapul po. Sapul. Sapul. Sabi ko na sa'yo, sapul ka. Laki ng una nating huli. Okay, 4 fingers. Thank you
Thank you po. Kasi lang pala ko doon sa ano natin. Taklo. 3 points. Tilapia sana yun ah. Sumalubong po sa maraming silver. Sayang na wala. Wala pa. Pakda. Ready na yan. Basta mahalaga huli. Laki dalag oh, sayang oh. Angat ka din, sige. Angat ka pa rin mamaya. Princess ka pala oh. At chempuan din kita. 1 kilo na yung dalag na yun ah. Sumabay ka pa eh. 4. Machechempuhan din kita dalaga. Susunod na angat mo. Pagka ganyan ka pa rin kabait, hindi kita paliligtasin. Tilapia sana to. Birahin ko ba to? Baka hintayin ko na yung dalaga. Hintayin ko na yung dalag. Baka magpahuli pa eh. Sayang naman. Baka umangat pa yung dalag. Kung wala na yung dalag, kaya titilapia na lang. Ako, andun na ito sa kabila. Doon na nagwawala. Ang bali. Doon na ata ng habol sa kabila eh. Sayang sila. Ayun, ayun, nako. Tulin. Alon kasi. Puro silver line dumadaan kaso hindi naman pwede natin putukan. Lilid. Tilapia ng bala. Mga alon eh. Hindi natin gaano makita. Nakalubugin tilapia. Wala na rin yung dalag. Silid ko muna to. Dapat naman tayo. 1 kilo na tayo. Ako tinik eh. Kulang pa ng konti. Siguro 1 piraso. 1 kilo na yan. Umalong pa kasi. Sag tayo. Para makarami.
Wala naman na ito. Kailangan ito lang ba? Marami pong isda. Yung nga lang, hindi natin pwedeng putukan ng putukan yan. Tilapia, litaw na kayo. Wala yung tilapia eh. Puro silver po yung natira. Nagbigyan lang tayo ng konti. Pero maaga pa, sana mayroon pa. Tignan natin kung gaano kalaki. Isa lang naman. Isa lang ha. Pili lang ako pinamalaki. Para malaman kung gaano kalaki nga. Sampo lang yun ha. Ang tinamaan po natin. Bang mukhang malaki na. Maliit pa. Sampo lang po tayo. Ay, makukurot na pala oh. 2 fingers pa lang. Pero sayang po. Pero ito kukunin natin to. Pritong malutong lang katapat nito. Mga ano pa po, 1 buwan. Kuha na po ito kalahating kilo. Sampo lang naman, hindi ko naman po natin sila titirahin. Elite lang. Kuha nga ako isa. Malaki-laki lang. Sayang naman eh. Dito lang kasi malalaki na pala sila 3 fingers na po. Ayan talagang maliit patay, inakailang to dahil silver talagang malaki po yan isda. Sama na itong dalawa na to, sampo lang naman eh. Pwede na po yung pritong malutong. Pero kung pagtsatsagan po, pwede na po talaga. Kaya nga nila, laman siya na rin yan. Isda. Ngangkong muna tayo. Ang dami po oh. Malaki. Maganda ng mga kangkong po dito. May isda na tayo, may kangkong pa tayo. Ganda. Wala po tayo nakikita malaki. Puro maliit. Kaya mangangkong muna tayo. Kuha tayo panigang natin.
Ganda. May kangkong na, may isda pa. Sangka pa. Gaganda po oh. Ang gaganda. Libre-libre ang ulam. Ito po. May ulam na tayo. Isda pa tayo. Meron pa tayong kangkong, sinigang. Ayos. May plastic pa tayo. Lagyan natin sa cooler to para hindi siya malanta. Inuwan ko muna yung cooler ko sa motor kasi mahirap po magdala. Okay. Napa tayo spot. Ayun po. Kadali tayo. Common. Sumusuba. Yun. Thank you. Sumusubang common. Nadali natin. Swerte. Swerte po. Common. Black common. Dadagdag pa tayo dito. Sumusuba po dito. Swerte. Kung sumuba ka, dagdag pa kita. Swerte pa. Takot siyang umakyat kasi may mga screen eh. Nakita natin siya. Huli siya. Tawid tayo, tawid. Balik tayo doon sa motor. Asog-asog po tayo. Lagyan natin to sa cooler. Ang layo kasi ng motor natin. Kaya hindi ko po dinala. Ay, asawa. Ayun o. Yung may ano po na yun. Malabong na kawayan. Sa 500 meters pa po yan. Layo yan. So, nilakad natin layo. Kakahanap na spot. Tingin pa tayo dito sa asog. Cooler. Itong isda. Meron naman po 1 kilo mahigit na. Yun. Tapos ito ang ating gulay. Yun. Kaya hindi siya malanta. Yun. So, hindi pa tayo spot. Mas para makakita tayo malalaki. Sobrang liliit na isda rito sa atin na ano, ang dami pero maliliit. So ayan mga kadiskarte, wala na po dun sa dito rin sa pinunta natin dyan sa may tubig na yan. At wala lang tayo natanaw kahit na isang malaki man lang, meron maliliit. Kaya dun sa pinunta natin napakaraming isda pero mga alanganin, kaya hindi naman pwede putok na tayo ng putok. Sumampo lang naman tayo ng silver, ganun lang po kalaki.
Kaya hindi naman pwedeng tirang-tira tayo. Yung tilapia na wala eh. So babawayan tayo ulit sa susunod nating paniniksay mga kadiskarte. Hindi naman po tayo makakakuha naman tayo ng pang-ulam natin. 1 kilo mahigit naman yung ating huli. At mayroon pa tayong panahog. Siyempre kangkong. Kaya libre naman po yung ating pang-ulam natin ngayong gabi. So papaalam na tayo at wala na tayo ibang spot eh. Sa isang araw ulit tayo babawi. Sana makabawi tayo. Maganda uli ang ating mapuntahan spot. So survey lang muna tayo. Kaya hindi natin sure kung meron po. Pag meron eh babalikan natin syempre. So yan lamang po at thank you very much po sa lahat ng viewers at subscriber ko na wala pong sawang sumusuporta. Thank you po sa inyo lahat. Sir Domeng, Mami Miles at sa inyo pong lahat na mga subscriber ko. Thank you very much po sa inyo lahat. So hanggang sa muli po ulit nating vlog mga kadiskarte. Bye bye po.